God. Good morning, Philippines! Yes, good morning. Kagigising ko lang. Kakarating lang ni Tami kanina, di ba? Sabi ko, wala, patay. Yung alaga namin hindi kumakain. 8 o'clock na. 8 o'clock na. Kasi nga, nakisabay ako kay Tami. Nakisabay ako matulog. So yun, i-open ko tong blind at saka itong window kasi maginaw. Masarap magpaano ng hangin ba? Papasukin natin yung hangin kasi. Good morning. Good morning sa inyo guys lang. Maginaw na guys. Mapifeel mo na yung pa-winter na talaga guys. Sabi ko, wow, ang sarap. Ito yung pinaka-the best na time. Yung maginaw yung hangin. Maginaw yung basta. Yun yung pinaka-the best. And then, may mga ibon pa. Inopen ko din yung window doon sa bedroom. Kasi nga, sinira ko kasi close yung bedroom namin doon. Kasi po, itong si Roxy palaging niyang kakalmutin yung ama niya pagisingin. So kaya yun. So magkape lang ako guys. Masarap ngayon magkape kasi ang ginaw-ginaw sa labas. Autumn na talaga guys. As in, mafe-feel mo na yung Christmas dito sa Amerika. Sa New York, mafe-feel mo na, oh, Christmas is coming. It's getting colder. Gawa tayo ng banana bread. Ang bango. Ang bango ng banana bread. Ang sarap nito guys. Sibog natin. Meron akong sasabihin sa inyo guys. Alam nyo guys, kahit hindi ako dito matagal, kahit 14 years lang ako dito, hindi yan matagal ha. This is my choice of place. Like, dito sa New York upstate. Wag lang sa city. Wag lang sa city kasi nakakaloka yung city dito sa New York. Yung traffic doon is like abnormal. So, ako kung papiliin ako, I mean, Philippines is my choice, is number 1. Pero if I decided to like live somewhere else, this is my place of choice. So yun yung choice ko. Yung parang, Philippines is my birthplace. Pero this is my choice of place. Yung parang, iba kasi dito guys, yung parang, yung season, yung apat yung weather. It's nice guys, like promise. Kung maranasan nyo ito dyan sa Pilipinas, maninibago kayo sa una. Pero pag matagal na, yung parang dito ka na. Ang sarap ng feeling na mayroong season dito. Lalo na yung spring at saka fall. Ang ganda dito. Yung snow, kapag masanay ka, magagandahan ka din. Kasi nga yun. So yun guys. Pero iba kasi dito guys, nasanay ako dito sa New York. Probably sa other state, pero dito ako nagtagali sa New York. Sa upstate talaga is maganda yung scenery dito, mag-drive ka, yung parang basta lalo na kapag papunta ka sa malayo-layo na countryside, yung mga ganon is iba yung feeling. At saka lalo na kapag dito ka nakatira, yung winter guys is the best. It's tiring to have to clean up the driveway, pero yung feeling na nagputi-puti na yung labas and then nag-icy-icy na dahil sa ginaw ang takamais, nag-icy-icy coals na doon. Ang ganda yung kahoy na nagkintab-kintab sa ice. Yun talaga yung pinaka-the best na time. So yun, kaya pipiliin ko talaga ito, lugar na ito. Ito guys, magsidling tayo ng litos. Magsidling tayo ng litos, maayong aga po sa inyong lahat dyan. At saka magsidling din ako ng kamatis na ganitong klase kasi try natin ulit sa winter sa loob ng bahay. Try natin. So ngayon, kaya maginaw guys. Maginaw na. Iwan ko, maginaw na ngayon as in. Nafe-feel ko na yung pa-winter na pero gusto kong mag-sidling. And then dalhin sa loob. Hopefully, ngayon September, October, November. This is a good thing to do, seedling. So, ngayon, magsidling ako. Punta tayo sa labas. Kailangan ko lang ng gamit ko, gloves. And then, ano pa?
gusto ko lang magdala ng mga ito. So ngayon, let's go. Seedling tayo at saka linisin ko yun kung saan ako magawa ng seedling. Kasi gusto kong magtanim ng litos. Kasi gusto kasi ng litos na maginaw-ginaw, guys. What are you doing, the two of you? I should my baby, Josh. I should my baby no way. It's so pretty out here, right? What? Kasi sayang. Dito ako magsidling, guys. Dito tayo magsidling. Sidling tayo ng kamatis at saka lettuce. Lettuce romaine pala ito. Fingers crossed na itong mga nilalagay ko dito, lalaki sila before mag-winter. Kasi po, kailangan ko silang ilagay sa basement. Okay, diba? So, sana naman, na ano ko kasi, parang late na din ito September. So, let's see. Hopefully, tataas pa itong seedling na ito bago mag-snow at bago mag-sobrang ginaw. So, yun guys, itry ko lang talaga ito. Balik ulit tayo mag-gardening sa basement. Ito, kinukuha ko lang itong mga string beans na wala ng bunga, na parang patay na, para doon ko ilagay yung kamatis din na ating sisidling. At saka itong kamatis na ito, malaki po itong mga bungang ito. Sana po makayanan, no? Kung tutubo man sila, sana makayanan sa basement. Dito, dinagdagan ko lang ng lupa itong ating lime at saka kalamansi. Kailangan ko din pala bumili ng fertilizer. Yung fertilizer na yun is pangpatay ng mga earthworm. Yung mga wati ba? Kasi may mga maliliit na wati dito, earthworm. And then, kakainin kasi nila yung ugat ng ating kalamansi. Kaya kailangan ko talagang bumili. And babalik ako dito guys. Kasi nga, kinukuha ko lang dito yung mga patay na nakamatis. Pero hindi ko kinukuha lahat kasi meron pang bunga yung iba. At yung iba, pinutol ko na talaga kasi parang wala ng kwenta. Hindi ko na sila ma-harvest. Pangit yung bunga nila. Balik trabaho na naman ako sa yard guys. Kailangan ko lang itong gawin kasi ito naman talaga yung ginagawa ko every year. Sabi pa ng iba, ano ba yan? Pilipina talaga mahilig mag-asawa ng mga may edad na. Tignan nyo, ginagawa kayong katulong, ginagawa kayong tagalinis, tagalaba, tagaluto, tagakain, tagapahid. Lahat na lang taga na lang kayo mga Pinay na mga may asawang matanda. O diba? Ito yung may asawang matanda guys na masaya naman yung buhay. Alam ba ninyo na maraming gano'n na nandyan sa Pilipinas makapagsalita ng mga matanda na yung asawa ng ibang Pinay? Alam nyo ba na hindi lang ang nasa Pinas ng gano'n? Kahit mga Pilipina dito na may asawa na mga bata pa, magsasabi sila, ay halos taga Kasagara talaga, halos talaga lahat may asawa, halos mga Pinay, may edad na talaga. Hoy! Parehas lang tayo nakapag-asawa ng foreigner. Bata man o matanda, wag kayong kasi yung iba dyan kapag matanda yung asawa sabihin na halos lagi lahat dito may edad na yung mga asawa. Tingnan mo tong mga ibang Pinay na andito na nakapangasawa ng may bata pa. Pero sabihin nila kapag makapagsalita sila sa kapwa nilang Pinay na andito. Kakaiba din, no? Kakaiba din talaga. Meron akong narinig dito Meron talaga akong narinig dito. At hindi ko yan makakalimutan. Basta, alam nyo na this. Kasi yung iba dyan, proud na asawa nila bata. Mas masaya pa ata itong mga taong ito na may mga asawang may edad na. Hindi naman lahat kasi may mga foreigner naman na may edad na salbahe naman daw, diba? Or hindi maganda ang pakikitungo sa kababayan natin. Pero hoy, masaya itong mga Pilipina din na napangasawa ng may edad na. Ang saya-saya ng buhay namin.
Huwag kayong magkumpara-kumpara kasi pareha lang tayo, nakapunta tayo dito sa lugar na ito na talagang pareha lang tayo. Anyway, forget about that. So ngayon guys, balik na naman ako dito guys. Hindi pa ako nakontento. Kailangan ko lang talagang tapusin itong mga gawain ko sa labas ng bahay. Ito naman, kailangan namang itapon. Pero bago ko siya itapon, kailangan kong tanggalin yung mga lansang, mga pako. Ang dami kasing pako. Nahihirapan ako dito kasi ang lalaking pako. And then yun, ako lang dito. Sabi ko kay Tami, ako lang, huwag ka nang tutulong kasi nakakapagod. Pero kinaya ko guys kahit sobrang init at sobrang pagod ko na dito. Sobrang ginaw. Ano lang ako, boil ng itlog, 3 para kay Tami. So ngayon, bumili siya ng pineapple. Hala, oy, this is a bad pineapple, oy. Every time na magbili siya, no, kasi ano talaga, pangit. Pangit. Parang ano siya, sira. It's a bad one. It's a bad pineapple. Pakita natin sa kanya. Bad pineapple. No. Bad pineapple. I'm not reading it. Parang may injection siya ba na pangpatamis. Yun yung pinakaayaw ko talaga sa mga ano. Anyway, so pakita ko muna yan kay Tami bago natin itapon. Kasi I'm not going to risk. And then, gusto kasi niya ng ano, egg sandwich. So yun guys, galing po ako sa labas, naglilinis at yun naman yung gawain natin kasi nga kailangan natin maglinis sa bahay, sa labas ng bahay. And then pumasok lang ako dito sa loob para pakainin yung asawa natin. Gustong-gusto niya yung egg, so sabi niya sa akin gusto niya yung egg sandwich. So nagboil ako ng itlog na nakita niyo naman yan. So ngayon, tinutulungan ko na lang siyang i-mix kasi nga naboil ko na siya. So nilagay na niya yung kung ano yung gusto niya. So ngayon yun, para masaya si Mr. habang naglilinis sa labas, inasikaso din natin kung anong kakainin niya. O, diba? Perfect. I don't have a key. You got my key? Huh? Oh, the thing is open. Oh my God. That's so bad. You hurt yourself? Burn on hair. Huh? Burns on his. That's my hair, exactly. Bad. Oh my God. If I said bad. It's not really bad, but for you it is bad. You ready? I can see nothing here. Let's go. Yeah. Put the shirt down so don't burn this on us. Yeah. So yun, nagtataka na kayo, anong nangyari sa vlog na ito, 'di ba? Kahit saan kami napunta. Pagkatapos kong naglinis, guys, pinakain siya, bumalik ako sa labas ulit. So ngayon nagpagdesisyon na niyang gustong magpunta sa Harbor Freight kasi nga bumili daw siya. Gusto niya bumili ng tools na naman, guys. Sa dami-dami ng tools. Kapag may gagawin talaga itong asawa ko, gusto na naman niyang bilhin kung anong gusto niyang gamitin. Iwan ko na lang, pero pinabayaan ko siya. Sabi ko, ida-drive kita dong kasi nga you know, para hindi ka maboryo. So ngayon, ako talaga yung driver niya, guys. Wala naman akong problema, guys, kung gagawin akong driver. Masarap nga mag-drive, o, diba? Gets na yan. Anyway guys, gusto ko lang talaga magpasalamat din sa inyo sa time na binigay ninyo sa mga videos ko, sa mga reels ko, sa mga sharer dyan, sa mga nag-share ng videos natin dito sa page. Thank you so much. And also sa mga nagpunta sa page ni Mr. Thank you din so much sa inyo kasi po tumataas tayo ng tumataas pa. Unti-unti man lang siya pero tumataas tayo ng pataas. Thank you guys sa pag-like and you know, pag-follow sa page ni Mr. Den. So yun, sa lugar po pala ito, sa mga hindi alam, upstate New York po ito. Sa mga nagtatanong, sa New York po tayo, nasa bukid-bukid na side ng New York, sa pinakataas na ng New York. Okay, dito kami. Salamat po sa inyong panunood, guys, ha. Palagi, salamat talaga sa time. So wag muna kayong aalis dyan kasi nga,
hindi pa po tapos yung video guys, okay? So, yun, malapit na tayo. And again, salamat. Malapit na tayo guys. At i-in ko na dito yung video guys kasi mataas-taas na din siya. Mapapagod na kayo guys kasi ang iba nga maboboryo dahil sa sobrang taas, walang kaganap-ganap. Pero yun, nakikita ninyo yun kung saan kami sa bandang New York, okay? Nakikita nyo yung lugar. Anyway, kita-kits tayo sa susunod na video. Bye!